Hi, sir, sa Macau. Inuwanan yung Hi, Paul Dan. Wala ka dito. Nasa vegan na kami. dyan yung mga kami. Ayan, live yan. Paano si, ano nyo? Si? Doon sa daanan? Nakakalisap na kami. Ang tuwa ng bata. Milon is watching. Hi, Milon. Hi, Darwin. Dito lang kami. Gandigan lang. Tapos namin. Ganda naman dyan, sabi ni ano. Oo, Noel, ganda. Last destination na namin to. Tapos, pa Bell Tower. Ano? Libutin na lang namin buong vegan. Tapos na kami mag-Ilocos. Vegan na kami. Ay, Ate Pangga. Bawi na lang next time. Bawi na lang next time. Ito yung... Saan naman ito yung sir? Ito na pa Plaza Salcedo na kami. Ah, okay. Wow. Ito po yung cathedral. Ah, okay. Hi, Camille. Pag nag-rent ka ng ano, nag-rent ka ng Kalesa, lilingkod ka na ng buong vegan ng mga destination. Di ba, kuya? Yan. Busy mag-live, oh. Yeah. Bawi na lang. Bawi na lang sa mga naiwan ng mga tropa na yan. Yan. Ayan, Daming cathedral. tao. Ano pa? Yan yung McDo nila, oh. Very heritage. Yung ano. Ay, beach style niya lang. Oh. Ay, kakalugin. Yung McDo. So, yung Jollibee. Yung mga building dito, mga ano. Old style, no? Old style yung ano. Hi, Marky! Nakapunta ka na dito. Di ba? Ganda. Ang vegan is Ilocos Sur. Ang pagod food is sa Ilocos Norte. So, ayan, yung simbahan. Ayan mo, Kilala naman ang vegan na ano, Catholic. So, Catholic yung ano nito. Ayan. inikot natin yung buong norte, yung Ilocos. Buti na natin yung buong vegan. Para sa susunod na ano, susunod na set, susunod na balik, hindi na kami ano. Hindi kami aura. Hindi na kami aura. Focus na talaga sa mga joiners. Baka mamay Set join us. na ulit, sabi ni Porter. Ha? Oo, set natin. Sure, ayan o, kainan. Gusto ko Ano sana yan? kumain. Kaso lang, nasa Kalesa kami. O, ayan o, wow. Ay, ito pang plaza. Lalaki naman ng ano. Ang ganda nga dito, ano. Kaso hapon, wala. Ay, Ate Mary Grace. Kaya, ito pala. Okay, yung mom ko sa OJT. Ano, medyo ano lang, crowded. Medyo lang naman, hindi siya kagaya sa Baguio na ano, na sobrang ano, traffic. Dito naman, ano naman, okay naman. Tsaka maganda pala paghapon kasi hindi na siya mainit. Thank you, Marky! Ingat ka din. Pati yung Mark 1 nila, old ano din, old din yung style. Ayan, so papunta na kami na Capitol mo, kuya, pa Capitol na. Ilocos Sur. Ayan yung ano natin. Ay, andito yung empanada pala. Nag-aaral kanina ng empanada. Siguro bumili ng set. Ayan. Sobrang sulit yung ano namin, yung tour package namin kasi sulit din sa Ilocos Norte pa lang. Sobrang sulit na. Lalo na pag nagpagod ka na. Sobrang ano na.
Sulit. Parang ulit. Ito talaga, sulit eh. Yeah. Sana pala nag-live ako sa pagudpod, no? Kaya Kasi na. meron naman akong signal doon. May signal ang smart. Ayan. Ang sweet. Sa registration natin, sir. Ano talaga sila? Yung Ilocos pala is sobrang linis na, di ba? Wala pa masyado makakita ang talagang kalat sa siguro, saan na to kuya? Sa Bell Tower? Ayun. Oo, yung Bell Tower. Papunta kami ng Bell Tower. I-ano ko muna. I-off ko muna yung light. Tapos doon na lang ako mag-vlog. Bye! Set na lang ulit sabi ni Kuya. Kami lang ginawa. Kami lang. Ganoon. Comment yung nag-comment yung naman ni hindi lang malalim na ang pinuntahan ni girl. Mga San Jones, no? Tayo hindi tayo nag-live yun. Sayang lang. Hindi kami yung video mo sayang. Ito kasi hindi nadala, oh. Kaya. Ay, kung niya madali lang na. Oo, kasi gano'n naman lang namin eh. Hindi naman maano. Hindi yan. Ganda ng technique mo, oh. Hindi yung pira yan. Check this back. Ano? Pwede na silang mag-on. Ma. Ba't pupunta pa ba natin yung bell? Bell tower? Dito punta na tayo. Six o'clock naman yung gano'n natin. Ano oras na ba? Nag-blend lang. Pasuhin na tayo? Oo. Feeling mo, ang ganda pala pag organize ka, travel ka mo. Oo. Libre ka pa. Libre ka pa. May allowance ka pa. Allowance ka namin, may takas. Support mo kaya ako ba? Mag-focus ako. Since every weekend sa Pwede rin. Saturday night, yung kaya ko naman, pero pag isa-isa ko yan. Ayan mo, ang bahay. Asan yung Plaza Salcedo po? Harap na yung bang kayo na. Yung Hidden Garden po. Wala, sarado na yung nangyari ng pagdalatungan. Ay, wala Nasarado na. po, sir. Sir? Wala yung sumakay kanina kasama. Oo nga, nasaan? Dito na tayo. Saan tayo? Yung daan.